Ngay gingana ko. Unya. Ang first is katong mama nga nipalit sa 7-Eleven. Kaya katong yung istorya na ko before. Oo, kato. Oo. Kuan jud to life story gyud to siya. Katong kuan abi niya o ikaw yung anak. Kung naghilak siya dahil. Ko. Pag sunod ko sa portahan, isunod ko sa portahan, yan na. Oo. Nihilak man siya. Kay. Hindi man siya na ako nga. Yan na siya nga. Kay bawat ka, sa imuhang nawong na hinumduman ako ang anak na namatay. Katawag hapon. Buo. may dilihan. Buotan na ba to siya kaayo? Dayon. Muto na siya na kaya. Actually, ang ako tuyo na siya 7-Eleven is palit kong fresh milk. Fresh meal. Oo. Pagsuot ako, yan na siya. Pwede ba, inigawas na ko sa portahan. Inibayad ni mo, ngayon ka, mubabay ka na ako. Kaya mo smile. Smile. Oo. Nakurutan ko. Muto akong gibuhat kaya naghilak man siya. So that one na lang in return. Oo, at least ba yan na. Muto, paggawas niya sa portahan. Yan na, bayad ako. Ingon mo siya, bayad na, isigit pa dyan siya. Bayad na, babay po ko. Pagbayad na ako kay isa ka fresh milk 78 ako nabayad 300 kapin man. Ano man? Di ana matong cashier nga, ingon magunto imong mama nga pabayaran kapin. Na-scam ka guys. Oo. Ana ko sa cashier nga, hala wala pa ko labot ana. Yan siya. Atos kay bawo na ko ana inyong modos. Mo ko jud giaway. Wa ko'y mahimo ni bayad Napilay mo fresh meal? 78. Napilay mo nabayaran? 300 kapin. Nag-uugong. Katawag mo yung ating apil ka, mami ha? Oo, sige, ka na. Ano pangalan mo, mami? What's your name? Lex. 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 Wala ba yung pambagis yung pangano, Lex? True. Eh, mo dapat din mo. Sinep. Mo na mga anak. Mga anak ni mo, mami? Pagumangkon. Pagumangkon. Oh, kung ako ba yung mga anak, mami? Wala. Wala din. Sabi ko, wala. Ginuwang ko. Sa kagwapa ni mami, wala siya. Lalaki yung mga anak. Single to siya. Single. Ako po. O yun, sa mga awas na kasi single double ka dahil. Wow. Dili ko double. Pila man. XL. Yun ba? Pinuhalan si Daddy. Si Daddy no kay mo siya na siya kalokalike nga kung ka ng mulagan ka sa politics no? Oo. So, si Dick Gordon. Si Chicken Cordon. Ito, hi Daddy. Oo. Hi, Daddy. Gabi ang ka kanina ni Daddy kay Project Pedestrian Lane. Mula bang juga maligsan. Oo. Hindi ka ayo. Sige. Si Mami po noong one po siya. Nag-try po siya. Diba? And later on na natin kung Fire Dance. Oo. From Panglao. Oo. Tawag na sila Flow Extreme. Yes. Nasa gawas. Doon yan kung gawas at Oo. tulad. Later on. Balik diri. Oo. Yeah. Ayun lang kung gawas niya. Kung gawas din suha, di ko bayad. Ulit. Basin ito sumukatan niya diha. Oo. Kaya wag mo na inform nga dapat every Each table na ay representative. Yes. Oo, kung wala yung representative, bumayad o 1.5. ana. Oo. Ikaw yung pambato sa akong kantahan. What? Kasi pa nga ni girl. Ganun naka-stripe. Kasi pa nga. Rosemary. Rosemary. Ladies and gentlemen, our first jumper for tonight, Rosemary! Oh. Alin na lang, malaki sayaw. Dito ka bro, natay lyrics. Beta pulsa pala kakanta kay Bao ni anak. Oh, tayo na. Dali na. Nakalawa mga pila dito kanina. Ha? Yakay, sige. O, sige. O, sige. Dali na, Rosemary. Kay ang last na ba nga amo ang kitawag sa table no niya. Wala ni Saka diri. Pagawas ko niya, naligsan yun siya. O, kasama galigis. Ako ra po. Yahan ka. Oo. O, di na girl. Dali ba, ulo, ulos ko. Kita kasi tayo ka kay ko. Why lamig no? Oo. Hindi ka mag-uon. Ha? Si Lola Lex? Ayaw pa. Si nanay tao niya.
nanay tinaguan. Sige, okay lang. Oo. Ano yung music namin natin? Yes, namin talaga ma-inchik pa Sige. siya, ma-Chinese. Okay nga na. Wait. Lagkaw ko na yan. Dali nanay sa ka sa stage. Oo. Nanay, ayaw kagawa nanay hanga. Wala pinagmas. Yan tapat pinin mo kay nahuman na bibigay sa upat ka dose. Oo. Wala si mami nga ng upat ka dose. Ang first dose, ang second. Booster mo na po, be. Ang first dose, ang second dose, ang third dose, at ang overdose. Sana. Ano nga namin? Oo. Sige. Hala, uy. Actually, apil na siya sa host na mukhang gabi una. Oo, siya ang third host. Apil mo! Ay, mga gawa. Ayaw mo kagugol kay kanas inyong ihatag na donation para na ako. Mabutang yun na sa mga maayong kamot. Kaya naman, Kay ka na nga mong madawat ng mga donation gikan ninyo, ihatag yun na namo sa mga nabiktima sa Baguio Mudet. layog ba niya ng tuhayo mo din? Anak charity. Ano siya, na victim of Baguio Mudet. Oo, di ba? But, pero, nabiktima mang putming duha, ang mga nagputyapo na. Ay, hindi ka joke ka ito. Kasi ka lang kami na Joke ka nila ka, Mother Ha, pero, good put, dawat to good putyapo. Sige, sige. Oo. Sir JR, ready na ka, Sir JR? Ano yung sa JR ay? Empress!